Ilang buwan niya ng sakit yan, te? Magit 1 taon na po. 1 taon na. Opo. Iisa lang yung naggamot sa inyo. Opo. Puro inilot lang kayo. Opo. Ang sakit nyo saan? Sa leeg po. Ano yung nararamdaman nyo sa sarili nyo? Yung para pong may nakabara, ganun. Tapos, yung ilong ko parang kumakapal. Kumakapal. Opo. Walang oras, walang gabi. Sige. Hindi ka na makakawala dyan. Kala. Tanggalin mo lahat. Isipin mo. Iinit yung papel. Kala. Kaya gusto may sanib yan. Tanggal. Kailan mo pa hindi na pinapadasalan? Ilang taon mo na siya di na pinapadasalan? Magit na po 1 taon. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Sabihan mo nga ako, bakit ka nga nagagalit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit? Ano po? Sang- Nagsiselos po. Bakit ka nga nagsiselos? Sagutin mo yung tanong ko, bakit ka nagsiselos sa kanya? Ay, kasi po, yung asawa niya. Ano? Yung asawa niya. Ano? Wala na akong itatanong dyan, naintindihan mo. Kalasin mo yung kinagagalit mo sa kanya. Tanggal. Yung totoo, ikaw ang nagdarasal o malalaman ko rin yan. Hindi ba ako tumatawag sa ano? Sige. Yung totoo, para wala na tayong usapan masyado. Sige, papakawalan kita. Ako po yung nagdarasal. Sige, kalasin mo lahat. Tanggalin mo yung dasal. Ano ka? Anong probinsya mo? Taga saan ka? Sa Porac lang po. Sige, kalas. Oo. Tanggalin mo lahat yan. Lahat. Wala na akong pakialam sa away nyo kayong tao. Tanggalin mo na lang at hindi na ako magtatanong. Sige, kalasin mo lahat yan. Papakawalan kita. Sige. Tigilan mo ng mga galit sa inyong isip at puso. Naintindihan nyo? Opo. Sagutin mo yung tanong ko. Opo! Sige. Opo, opo. Sige, kalasi. Lahat. Sige, lahat yan. Tanggalin mo. Opo. Buong katawan niya. Opo. Aray! Tanggal. Aray ko po. Aray. Kalas. Marami pa yan. Lahat. Kalasin mo. Aray. Tanggal. Aray ko po. Aray ko po. Marami pa. Buong katawan niya. Tanggal likuran niya. Kalasin mo. At hindi ka rin naman makakapagsinungaling dyan dahil hindi naman gagalaw tong papel. At hindi naman ito iinit kung wala na siya na-detect. Itong papel nito para itong magnet. Isa kang bakal. Baga sa isang bagay na isang plastic, pinagsinama ka doon sa plastic. Yung bakal didikit doon. Hindi naman didikit yung plastic sa bakal eh. Sige, kalasin mo. Lahat yan. Yan, kalas. Po. Ganyan kadami nilagay mo, kalas. Isa mo. Aray po. Tanggal. Aray po. Sige. Hindi na kita awayin. Sige, kalasin mo lang ng kalasin nilagay mo sa kanya. At hindi na ako magtatanong sa'yo. Sige, kalasin mo lang lahat. Lahat. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Hindi na po. Dadasalan mo pa siya. Hindi na po. Sige, magpatawad na kayo sa isa't isa, ha? Opo. Dapat ang maghari sa inyong buhay kapayapaan at pag-ibig ng Diyos, ha? Opo. Hindi na ako magtatanong. Wala na akong itatanong sa'yo dahil sobrang magkalapit kayo. Sige. Sige. Mga ganyan, away hindi ko na pinapakalaman. Trabaho ko lang, kalasin lang yung dasal. Sige, kalasin mo. Lahat, ubusin mo. Lahat. Kala ko naman, nagpapadasal ka na naman, sinungaling ka. Alam mo, kung nagpapadasal ka, mismo yung magkukulang mong madadampot dito, hindi agad yung nagpapautos. Kaya nga siya nag-uutos dahil wala siyang kakayahan. Alam mo, damputin ka agad ng Diyos. Kaya kalasin mo. Sobrang galit. Okay. Hindi madadampot agad yung nag-uutos. Di ba lang yung nag-uutos? Kung sinabi ng magkukulam na galit ka sa kanya, di ba? Tusukin mo siya. Yun, madadampot ka talaga ng manggagamot. Pero mauna madampot doon yung nagdarasal yan. Dahil yun ang may kakayahan magdasal. Okay.
Tanggal. Lahat yan. Tapon ng tapon. Hindi nitong papel na gano'ng kabilis. Wala nakasanib sa kanya. Meron na rito pumunta. Sabi niya, kinukulam daw siya ng manugang niya. Eh, siyempre, sinabi ng mga manggagamot, kinukulam siya. Dahil hindi mapalis, dahil malakas daw. Hindi, sinalpa ko rito, nirekta ko siya sa krus, hindi nasaktan. Sabi ko, hindi ka nasaktan sa krus. Eh, lalo sa papel, lalo kang hindi masasaktan. Dala ka lang doon sa manugang mo dahil di mo lang siya gusto. Gusto mo siya makipag-iwalay sa anak mo dahil hindi mo yata, hindi ka boto sa manugang mo. Huwag mo nang pag-isipan yung manugang mo. Dahil isip mo lang yan. Dala lang ng galit at emotional at psychology mo sa kanya. Walang oras, walang isip na iniisip mo yung anak mo lalaki dahil hindi mo gusto yung manugang mo babae. Kaya iniisip mo, kinukulam ka niya. Marami nandito nagtangka niyan. Okay, kalas. Ubusin mo lahat yan. Marami pa yan, no? Kailangan mapahinto mo itong papel ito. Kalasin mo. Bisa mo. Isipin mo kung ganyan kainit yung papel sa kanya. Tapo mo yan lahat. Idura mo. Diyan sa gilid. Sige. Problema, oh. Yan yung sakit niya. Tapo mo. Yan sakit niyan, yan yung nilagay sa loob ng katawan niya. Dasal yan. Dasal sa spiritual yan. Mahirap gamutin yan. Yan nagagamot ng doktor. Hindi nagagamot ng medisina yan. Hanggang hindi lumalabas sa katawan niya yung dasal sa spiritual, di ang gagaling. Kahit 100 beses padalhin sa medisina yan. Kaya pala po walang nakikita, ano pa yan din, walang nakita. Kahit Walang anong result. tusok at lagyan pa result ng hospital yan. Kasi kaya nga walang makikita. Paano makikita? Gawa lang ng tao yung CT scan. Gawa lang yan, gawa lang yan ng mga engineer, gawa lang yan ng mga matataas na uri na nakapag-aral. Pagdating sa spiritual, walang makakaubra. Spirit nga yan eh. Tanggal! Bisa mo. Tama na yung galit mo sa kanya, ha? Yung personal mong galit, tama na, ha? Hindi na rin kita awayin, naiintindihan mo. Hindi ko natatanungin ang buhay mo at buhay niya. Masaya lang kasi to. Hindi ako nagtatanong sa mga ganong parte. Sige, kalasin mo lang yan. Tanggalin mo lang lahat ng galit mo sa kanya. Itapon sa lupa. Tapon mo lahat ng sakit na nilagay mo sa kanya. Sige. Huwag mo ibabatos do sa kanila. Sige, tapon mo. Lahat, buong katawan niya. Simula ulo at kalasin mo. Kalas. Sige, kalas. Sobrang dami, oh. Hindi pa yan pinagpapawisan. Pag pinagpawisan na yan, mawawala ng sakit. Gal, gusto mo. Huwag mo likutin ang katawan niya para hindi ka rin masaktan. Sige. Sunod mo yung katawan niya para makasandal siya. Para hindi siya mangawit. Sige, kalasin mo. Lahat yan. Pusin mo. Urong mo pa yung katawan niya. Isusunod mo, sasaktan kita. Sige. Tapon mo na yung tapon. Lahat yan. Marami yan. Marami. Sobrang dami. Hindi to yung papel nito hanggang may nadidetect pa yan. Mawawala yung sakit niya. Nakasuka na siya ng dasal. Sige. Sige. Tapon mo. Sige. Kalasin mo. Tapon mo lahat yan. Nilagay mo ng dasal sa loob ng katawan niya. Tapon ng tapon. Sigurado hindi ka na babalik sa kanya, ha? Opo. Tigilan nyo na yung paggagalit, ingit-ingit nyo, kagagalit nyo sa personal nyong buhay, ha? Opo. Naintindihan mo na? Opo. Hindi, kalasin mo. Lahat. Hindi na kita tinatanong, ha? Opo. Kita mo, isipin mo papel to. Paano liliyab yung papel? Eh, kung stick ang ginamit ko sa'yo, lupay-pay yan. Lupay-pay katawan yan. Lalong nagsisinungaling siya, lalong iinit yung papel, yung stick. Tapos pag uminit yung stick, lalong humigpit yan para siyang bina-vice-grip yung dalawang daliri niya. Yung dalawang daliri niya nakalagay stick, parang magnet yan. Napakalakas ng magnet. Sinisip-sip yung dalawang bakal sa dalawang daliri niya. Hanggang nagsisinungaling siya, lalong higpit yung daliri niya para siyang bina-vice grip. Okay.
Pag hindi siya nagsisinungaling, hindi, nakapirmis lang yun. Nakagano yung stick sa kanya. Pag nagsisinungaling siya, lalong sisip-sip yun. Sa spiritual, di ka makakapagsinungaling. Talo pa nito yung line detector. Pero kung wala naman sapi yan at hindi nagsisinungaling, hindi siya gagalaw, eksakto lang. Kita mo, papel nga lang nakalagay sa kanya. Oh. Okay, tanggal. Bisa mo. Ubusin mo lahat yan. Marami. Opo. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama, ha? Opo. Kung ano man away yung dalawa personal, wala na akong pakialam doon, naintindihan mo na? Opo. Sige. Kalas. At pagkagising nitong babae nito at sasabihin ko sa kanya, humingi rin siya ng kapatawaran sa aking ama, naintindihan mo na? Opo. At humingi rin siya ng kapatawaran sa iyo at ganun din sa kanya at magpatawaran kayo, naintindihan mo? Opo. Hindi ko na kayo pinapag-uusap dalawa, basta't magdasal na lang kayo sa Diyos, bukal sa puso nyo. Opo. Pag hindi kayo huminto, yung sakit nyo, dadalhin ni Satanas yan sa inyong mga apo para manahimik kayong dalawa. Opo. Ewan ko lang. Pag hindi pa kayo manahimik dalawa, ang magsasakripisyo ng sakit ng dalawa, yung perehas nyong mga anak, para mapahinto lang kayong dalawa. Tanda mo, naririnig tayo ng kalaban mo kung saan ka nagsamba. Ibibigay niyang lahat ng sakit nito sa mga apo nyo at sa anak nyo. Pag hindi pa kayo nagkaunawaan dalawa, ewan ko lang, nasa sa inyo pa kung gano'ng katagas ang mga puso nyo. Dapat na maghari sa inyong kapayapaan ng aking ama. Mahalin yung isip, ang inyong katawan, dahil katawan niya yan. Mahalin nyo rin ang inyong mga anak at apo. Opo. Anak, naiintindihan yung sinasabi ko sa inyong dalawa. Sige, kalasin nyo lahat yung sakit na nilagay mo sa kanya. Meron pa, wala na. Wala na po. Huwag ka maingay, ha? Opo. Sa ngalan ng ama, ng anak. O, kita mo. Ng anak at Espiritu Santo. Titigan mo. Hindi na siya nasasaktan, di ba? Hindi ka tulad kanina, mild lang, no? Di ba? Kanina. Sigaw siya. Meron pa daw konti. Ubusin mo daw, lahat. Kanina, konting pitik lang doon sa papel. Umihiyaw na Sigaw siya. siya. Ngayon, nakaangat na, wala na. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Oh, wala na. Oh, ibig sabihin, wala na. Nakikita? Nakikita yan? Di ba, wala na? Hindi ka tulad kanina, konting pitik lang. Sigaw. Sisigaw siya. Okay, kalas na kalas pa. Kunti na lang. Tigilan yung pag-away yung isa't isa, naintindihan nyo? Wala namang kwenta yung pag-away nyo eh. Opo. Huwag na kayo mag-away at hindi ko na babanggitin kung sinong pinag-aawayan yung dalawa. Opo. Ibigin nyo na lang yung sarili at ibigin nyo yung mga anak at apo at mga anak nyo. Opo. Wala namang kakwenta-kwenta yung pinag-aawayan nyo. Wala na akong masasabi sa inyo. Tanggalin mo na lang ang galit mo sa kanya. Ipasa Diyos mo na yun. Naiintindihan mo na? Magsapa-Diyos na lang kayong dalawa. Magkapatawaran kayong dalawa. Ang kayo ay kayo. Ang kanya ay kanya. Kung ito'y lumipat doon. Hayaan na. Wala naman kayong kasalanan. Depende kung alam nyo ang sa isa't isa. Alam ng Diyos yun. Ang Diyos na magpapasya nito. Ibibigay ko na sa inyo. Ibibigay ko na sa inyo ibibigay ko na sa Panginoon sa Kristo ang ganitong sakit. Tapon lahat yan. Marami pa daw yan. Okay. Tanggal ang tanggal. Tapon. Tanggal. Sandal mo yung katawan niya. Huwag ka maingay. Hinto mo yung kamay niya. Huwag ka maingay. Pinakita niya sa ulo ng katawan niya. Kunin mo daw doon sa may dibdib niya. Tapon mo yung tapon niyan. Bilisan mo daw. Kalasin mo na dalawang kamay.
Hinto mo yung kamay niya. Makinig ka sa akin. Tanda mo yung sinasabi ko sa iyo. Tigilan mo ang pagkaaway mo sa kanya. Personal yung galit ng dalawa sa isa't isa. Wala ako at hindi ko ito sasakupin. Ito lang mapapayo ko. Mahalin nyo ang una, ang inyong sarili. Pangalawa, una ang aking ama at kanyang sarili. Naintindihan nyo na? Mahalin nyo yung mga anak at apo. Tigilan nyo na yung pag-aaway nyo at walang kakwenta-kwenta ito. Nagsasakitan lang kayo at binibenta nyo ang kaluluwa niya sa impyerno. Manatili nawa ang pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo sa inyo. At magpasawalang hanggan. Itigil na ito. Naintindihan mo? Papakawalan kita sa araw na ito. Hindi kita sasaktan kahit katiting. Hindi kita gagalusan ng iyong spiritual at yung diwa. Pakapakawalan kita. At seselyuhan ko na lang to upang hindi ka rin makapasok basta-basta. At huwag sana maghari sa iyong huwag nawa maghari sa iyong kadiliman. Nawa ang pag-ibig at kapayapaan maghari sa iyo. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Amen. Sineselyuhan ko to sa pangalan ng aking ama na si Jesus Nazareno upang hindi makapasok ang lahat ng dasal sa kanya. Layas! Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Idilat mo yung mga mata mo. Sabi mo amen. Amen. Wala na. Wala na. Babaan pa. Baka sabi mo may palaman yan ha. Papel lang yan. Ano yung kamay? Nasa yung tubig niya. Ibuka yung kamay. Magdala yung danom, Jay. Inuman. Oh, kita mo. 'Di ba? Kanina yung pinakadulo, mahabang-mahaba, 'di ba? Ganyan daliri mo. Nakikita, 'di ba? Ganyan kahaba daliri mo, 'di ba? Kahit saan pupunta, lahat ng daliri mo mahaba. Mapunta dito tayo sa dulong-dulong sukat, ang daliri mo ganyan kahaba, 'di ba? Oh. Oh, ngayon, pantay na, 'di ba? Simula sa taas hanggang dulong-dulo, pantay na, 'di ba? Puro mahaba dito. Kaya sabi ko